Good morning, good morning, good morning, good morning. I will have my coffee. Ito yung 3-in-1 na brown and creamy. My favorite coffee. Then, Nice biscuits. Sobrang namiss ko to, guys. If you've been watching my vlogs, nung before pa, na wala pang masyadong ganap yung buhay ko. Gising ako ng maaga, prepare ako ng lunch na Dan. I will have my coffee with my Nice biscuit and then edit a video and then film. Yun lang mga ganap ko noon. And yeah, na-miss ko siya. Na-miss ko to. Binilan ako na Dan. Sabi ko kay Dan one night ata nung nasa work pa ako. Sabi ko sa kanya, bilhan mo ako ng croissant. Kasi gusto ko mag-croissant with coffee kinabukasan. And late na kasi ako natapos this week. 9 yung labas ko. So, kapag labas ko, hindi na kami makakastop sa grocery kasi nga close na sila. And binilhan niya ako ng croissant, tapos binilhan niya din ako na to. Sabi niya, alam ko na mismo na yan. Sabi ko, pupunta ako kay Nakat today. Tutulungan namin siya sa kanyang mga decorations para sa baby shower niya bukas. Excited na siya para bukas. I'm excited as well. Malapit na talaga siya, guys. As in, June. Next month. Like, siguro mga 2 weeks na lang. Lalabas na si baby Veronica Rose. Operation linis, guys. Hindi ako like full-on maglilinis kasi I don't think I will have time. Pero si Dan nag-vacuum dito sa kitchen. Siguro mga few days ago. Pero hindi niya ginagawa ito. Itong sa stove, ayaw niya na linisin to. Sabi niya, ako na bahala sa iba, ikaw na bahala dyan. He hates cleaning this. So, I will clean it. Last week kasi si Dan lang talaga lahat gumagawa. Well, except nung day off ko. Pero nung ginawa ko sa day off ko is, ano lang, yung gamit ko lang. Hindi ako nakapag-vacuum sa kwarto. Kasi, wala, napagod ako ng bongga. Kasi sobrang natanggalan ako sa vanity ko. Yung plano ko lang talaga sana nun is linisin yung countertop lang talaga ng vanity. Pero guys, nandun na ako, inarrange ko na, and inayos ko na lahat yung 3 drawers. So, sobrang natagalan ako and sobrang napagod ako. Nahilo ako after, nakakaloka. So, tapos inorganize ko pa yung nasa, banyo. So, hindi ako nakapaglinis. Sa kwarto, hindi ako nakapag-vacuum. So, si Dan maglilinis sa labas today. Kasi meron ng mga tumutubong mga sagbot. Yung mga maliliit na grass. Hindi naman. Mga maliliit na halaman. Weeds. Yun. Marami nang tumutubo. Actually, lalaki na nila kasi napabayaan na Dan. Yun naman, ako, lilinisin ko to. Lilinisin ko yung loob ng bahay. Well, hindi ako magre-reklamo. Ba't yung labas, no? Kasi may mga dyan. Mga bulate. Yung may mga worms, kahit na sobrang liit. Natatakot ako sa mga ganun. Hello! Katatapos ko lang maligo. Mga 20 minutes ago. And then, I painted my toenails. Tapos, hihintayin ko lang na matapos yung laundry. And then, aalis na kami ni Dan. Kasi dapat nandun ako kinakat. Si Dan, nag-gardening ang aking Danny boy. I'm not sure if you can see. There he is. Nalinis ko yung buong bahay, guys. Hindi ko in-expect na matatapos ko siya. Sabi ko, mag-vacuum ako ng mag-vacuum hanggang sa mamatay yung vacuum. Hindi siya namatay. Usually kasi halfway lang. Si Dan yung nag-vacuum. Kaya pala, kasi minamax niya. So kapag naka-max, parang over na trabaho yung vacuum. So parang naka-cut in half yung niya, yung period ng pag-vacuum niya. So yeah, natapos ko yung buong bahay and nalinis ko as in lahat. Naayos ko na din yung kwarto, tapos na nag-gardening. So bongga. It's a very productive Saturday so far. Tapos punta ako kay Naka, tutulungan ko siya sa decorations niya, and before that, I will have my ravioli. Kasi kagabi, I missed the family dinner. Yung schedule ko kasi last week, 12 to 9. So, 9 na ako ng gabi natatapos. And, nagde-dinner kasi sila mga 6:30. Basta before 7 kumakain na sila kasi may mga bata. So, yeah, I didn't make it last night. And, pagsundo sa akin na Dan, dinala niya ako ng ravioli. Yummers. Tapos, dinala niya din ako ng bread. Kasi, paborito ko yung bread na may butter. Tapos, yung pasta ng mama niya. Iinitin ko lang to. And then,
Kakain na aketch. Wait, ilalagay ko siya sa plato. Dito na ako sa bahay ni Kat. Pinark lang ni Dan sa labas yung sasakyan. Kasi pinark ko siya dito sa loob. And wala pa sila, Kat. Wala siya dito sa bahay. Nasa shop sila. So, I think they got the car already. Kasi wala sila. Tapos nandito yung car ni Neil. Hindi ko na alam mga pangyayari sa mga buhay-buhay. Nice parking, babe. No, can you wait with me? Dito na ako kay Nakat. I'm with Chona. Chona! Bagong recruit. Bagong recruit. Mag-vlog? Mayroon na ako. Meron ka na vlog? Mayroon na. Nag-vlog siya, guys. Tingnan nyo yung baby nyo. Ang cute. Ang cute. Baby Holly. Holly. Yung headband mo, Yung headband mo kasi para kasi kuya. Makita mo. Ang cute, guys. Tapos yung eyelashes niya ang haba-haba. Kain lang ng kain. Kain pa more. No? No? Walang basagan ng trip, mama. Ay, No? Go to Tita so Kat. cute. Yung eyelashes niyo. Ang haba. Tingnan niyo itong dala ni Chona. 160 Kaya yan. per piece. 160. 160 per piece. Napaka-fresh, guys. Crayfish. Ay, nako! Like, water to the earth. It's been a while! How are you? Tingnan mo tong baby ko. Chona. Sa tagal natin hindi nagkita, may... Hala, grabe. Inalis ko na siya kagabi pa. So, parang ano pa siya. So, ibe-bake lang? Yan na, may sauce ako. Para iba na. Ay, sauce! Dito na si Ann. Tingnan niyo yung babaeng yan. Namimiss kayo ng maraming... Oo nga, nasa vlog mo. It's been a while. Busy siya. Baby. Baby, ang cute-cute naman ng baby ko. Ang cute-cute naman ng baby. Hindi umiiyak ko. Kain lang ako rin. Magbe-bake yung mama mo ng crayfish. Ang cute. Ready na yung crayfish namin pero wala kaming rice. Saan yung sarap niyo? Sikat, walang rice. Nakakaloka. Pilipina ka ba? Diyan namin gagawin. Wala siya. Parang wala akong stock na rice. Hindi kayo kumakain ng rice masyado? Hindi. Kami rin. Ay, talaga? Ako hindi pwede. Kaya ang taba-taba na ni Dan eh. Taba na ni Dan. Salad. Hindi pwede sabay yung... Hindi kasi ako marunong magsalad. Pasta. Rice Yung ako anak lagi. ko, yung pangalawa. Gagawa si Kat ng sandwich maki. Andyan lahat. Sige, pakita mo sa amin, madam. Tapos, Yan. Clinat niya yung bread. alam mo pagkasama ko sila pati. Tapos cheese. English ko. Tagalog. Tapos cheese. Tapos i-roll mo? Oo. Yun lang? Oo. Okay, perfect. Tapos, para siya dumikit, talagyan natin siya ng egg na may breadcrumbs. Pero bukas ko na siya gagawin para hindi mag-soak. Oo. So, yan na. Yan na. Okay. Bukas, pag pinrito, ikakat ko siya. Iprito! Ay, yum! Tapos mo yung cheese mo melt. Ay, perfect. Yan lang. Sige, gawin ko yan. Hugasan ko muna yung kamay ko. Natapos na namin. Ano susunod, Buntit? Well, kasi iba, ready to... Ito yung sauce ni Chona. Ang sarap. Sauce para sa crayfish niya. Hihintay lang namin yung rice ng crayfish. Luto na siya. Ano na lang. Iinitin. But this one is so good. Ito-try mo ako sa Kmart. Si Ate Chona. Sige, Ann! Drive mo kami sa Kmart! Punta kami Kmart. Ingo Farm. Bili kami ng rice at saka yung... What are we gonna buy? The pom-pom something? Oo, para sa decoration sa ni Kat. Para bukas. Sama ko si Ann. Kami lang dalawa kasi si Chona. Walang car seat para sa baby. Hindi makasama. Rice. Ano bang rice? Ano, malaki? It's no point getting Ayun. kasi siguro. Yeah, they don't eat it. Sige. Oh, yan. Yan. Sige. Ito lang. Really? Oo, kapag nagdadrive. Kasi slippery doon. Nung nag-ano nga, first driving lesson ko, naka-chanelas ako. Sabi niya, next time shoes, okay? Sabi ko, okay, Hindi, sorry. not allowed to. I know. Nung nalaman ko siya, pagkatapos na, sabi ko, okay. So, next time mag-shoes na ako. Pero mas komportable ako naka-chanelas. Oo, it's very comfortable. Even in Kenya. Nung nasa Pilipinas ako, may chanelas talaga ako lagi. Pero dito sapatos na kailangan ko Mag-vlog ka sanayin. na kasi ang hirap na music. Yeah. Di mag-vlog ka. I'm vlogging. Punta na kami.
We got rice. Sobrang bilis lang namin. Maybe we were there for like 5 minutes. We got rice. And then we got this, yung pom-pom na kulang kay Kat. Let's go! Yung driver natin, oh. Si Madam yung ating driver. Do you want to vlog? No, not today. Maybe tomorrow. I'm very tired. I haven't. Oh yeah. Bukas. Bukas. Namiss niyo na siya. Ang tagal mo hindi nag-vlog. Kaya lang yan. Babalik din yan. Meron siya mga vlog. Hindi lang siya nakaka-edit kasi she's busy. She's a busy woman. Okay. Punta na kami kay Kat. Nag-ano sila ng balloons. Pump sila ng balloon. Gawin kaya natin to. Sige, gawin ko nga. Oh, ito Rachel. Ano? Oh, tingnan mo. Di ba nakakatakot? Nakita ko na yan kanina. Oo, pinakita mo yan sa akin. Si Ann, hindi pa. Nakita niyo yung picture niya, guys. Okay, mag-ano tayo? You wanna see it? Paano ba to? Ay! Okay. Sino daw to? Luoy, si Dan ba? Si Dan umalis. Hindi man lang nagpaalam. Tawagan ko nga. Nabuntis ako. Nabuntis siya. Sabi niya, kapatid mo daw? Natira ako nung first pregnancy ko. Tapos swollen siya. Gabi. Ano ba to? Man, di kaysa. Hindi naman ganito kaysa. At siguro na, kami lang mo i-video tapos kayo din siguro. Ano gagawin? Alam mo ba yan? So, baby shower or? Halaga! Dahil ngayon ko lang nakita yung message mo. No, it's okay. Okay na. May solusyon na niyo. Nano? Madrid? Oo. Ay. Lang, ngayon ko lang nakita. Ano yung namin? Madrid sa Pindoy? Oo nga, 5 minutes lang kami dun. Diba? Alis agad kami, baby. Hindi naman, as in overlap it. Uy! Pero yung siya, maanlapit na. Si baby nakaupo lang. Tignan niyo. Hello? Hi. Hindi siya umiiyak. Ang bait-bait niya. Nagluluto na sila ng rice. Para matry yan, di fresh. Sige, kainin ko. Wait. Hindi na sa Hindi na frozen. Sikat na Ocean. Ano pangalan niya to, Ate Charo? Holly. Ate Charo? Wala! Tignan siya. Ay, umiti siya sa'yo. Ate Charo? Ate Chona? Ang sarap, ang tamis. Guys, oh. Yammer talaga niya ng sauce. Oh. Hala, ang sarap nito. Social naman ang dinner natin. So with the sea one. Dapat nga yan The lunch. shape. Ha, yum. That's really good. Tingnan nyo naman tong aming dinner. Yan lang naman. Crayfish lang naman. Maganda nga eh! Thank you, Chona. Sarap nito. Ano? Sa summer. Kain na tayo. Social ng ating ulam. Social ng ating ulam. Uy. Yeah. Sarap. Coke, Day. Please. Hindi na kami nakabili po. Yan, oh, meron pa konti. We have juice. Oo, meron juice. Blackcurrant? Yun, meron konti. Konti na lang. Walang Yung, Coke. ano ba? Meron pa lang ano? Ganyan? Hindi ko alam. Ano, gusto mo? No, yung Ano siya? What is this? Ako blackcurrant juice. Gusto mo rin? Okay. Mga bata, Yeah, it's good. gusto niya. Oo. Sige. No, it's alright. She doesn't look like a boy. She looks really good. boy. Yeah, look at her. Oh, she's so pretty. See, I told you she doesn't cry. She'll cry. Nope, she's not crying. She's really good. Ever? No, she cries, but Of course she cries. See? Usually kids hate you. Yeah. She loves you. Punta kami ng Gelato Bello. Nakauwi na kami ng bahay actually. Tapos, alis. Ay, sorry. Let me do it. Tapos, alis. Punta kami ng Gelato Bello. Gusto nila mag-dessert. Dito kami sa... Dito kami sa Gelato Bello. Magpo-close na sila, guys. Nag-ano si Dan doon. Pasok siya doon. Tapos close na. Paalis na sana kami. Butin na yung babae lumabas. Sabi niya, hindi pa kami close. Ano lang, parang sira yung ata doon. So yeah, doon kami sa kabilang door. Dumaan.
Nag-order kami ng dessert. So, sedan waffles sa aking brioche. Ito yung ice cream na natira. Diyan, ubos na sa kabila. And I got salted caramel. And then sedan got Nutella. Yummers! So, the brioche, babe, is only $6. Yeah. We're back sa bahay. We're back sa bed. Huwag kayong kumain sa bed nyo, but we will. Kasi mga tamad kami. Ang lamig din kasi, guys. Parang inunatan ni Dan yung heater dito. Tapos kapag pumunta kami sa kitchen, hulong sarap ng sokon nyo. Ito yung akin. Brioche. And kay Dan, waffles. Yours look so good. Yeah, you chose yours. Enjoy. Yes! Kain! Mag-i-edit lang ako ng video. And then, tulog na kami after that. So, it's only 10:15. So, yeah. Thank you so much for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys tomorrow. Do not forget. Be good. Good night. Bye.